Mga kaibigan, welcome back. Eto kaibigan, kung bago ka lang sa channel ko, huwag po kayong mag-alala. Hindi ko po kayo bibigyan ng false hope at overhyping kay Sotto. Ang binibigay ko lang po talaga ay yung may mga basehan at totoo. Eto kaibigan na injury update natin sa ating pambato kasi may game po sila mamaya. Kalaban po nila New Zealand Breaker. At may possibility po na makalaro siya kasi wala nga po siya sa injury list. Eto NBA top 5 prospect dito sa NBL. Ayon mismo dito kay Mr. McDonald kaibigan. Sino ba yan? Isa po yung sports journalist dito mismo sa Australia. At maganda to, mukhang fair talaga yung review niya at yung top 5 niya. Kasi yung kababayan niya talaga pang number 3 sa kanya, which is para sa akin deserve niya yun. Toronto Raptors, kaibigan, talaga sinisipat at interesado po ang, sa ating pambato. Eto, may basehan ba yung post na yan? Eto kaibigan, ipapakita ko po sa inyo kung bakit maaari silang maging interesado sa pambato natin. Eto kasing star player po nila na si Pascal Siaka, mga kaibigan, nanood po at nandon ito sa Basketball Without Border. Nung nasa US pa si Kai Sotto, naglaro siya doon at napanood siya ng personal mismo nito. Eto kaibigan na, at sigurado naman na nai-o-open niya yan sa management na ikukwento niya sa mga coach or sa mga kapwa players nila, kaya napapag-usapan. Siyempre tatanungin nila sino ba yung okay maglaro doon, kumusta naman yung 7-footer doon, ganon yun mga kaibigan. Pinag-uusapan nila yan, kaya may possibility talaga na maging interesado ang Toronto kay Kai Sotto kasi nakita na nila mismo si Kai Sotto maglaro. Kaibigan, gusto ko lamang po sanang batiin itong mga nakalista dyan. Kung gusto mong mapasama rito sa mga nakalista dito, mag-comment ka lang dyan sa baba. At binabati ko rin si Antonio Griarte. Thank you so much for watching guys, and God bless.